Another day, another vlog. Pero bago natin simulan ng vlog na ito, pag-thumbs up lang po at pakapindot po ang bell button para makasubscribe at ma-update po kayo sa bago nating video. This is Pinoy Rap Kabuhayan Special. I am Giselle at samahan niyo ako maghanap buhay sa buong araw.
kasi pagka nag-i-rating natin. Sa inyo kulay yung mamayagpag sa inyo, ganyan kulay yung color. Daday, magsusukat na be? Ay naku, gagon. Ang dami mong reklamo sa paninda. Ito kaya maninda. At nagreklamo pa. YouTube channel namin. Nagla-live ka? Hindi, ina-upload sa YouTube. Ako. Nakikita ka dyan. Yung beses ka nang nakikita, may reklamo sa paninda. Hindi. Hindi ko lang napansin. Ngayon ko lang napansin. Naisip ko na yung ganyan. Halos 30 minutes.
Ano man? Pinagigtan man ka. Para di ko mo to. Pwede di ay, naglang lamig kayo kayo. Kabuhayan kanila. Kita sila. Itong bandits to. Sabaw.
Mga crayons. Wala to na, notebook na. Madam! Pusi! Yan! Ano na yan? Ingat ka lang kung luto na. Dahil ako taon ko sa kalipay, pagkakaroon akong lalaki. Ganon. Yes, pagkakapagpata ako na yan.
Bye!